Papalaban tayo dito ah. What? Bang! Grabe to, zero. Foul. Nice foul! Masahe ah. Patay. 4-1. Grabe. Winan lang tayo. Tigas dumibensa na kalaban natin. So what's up mga kawaray, no? So andi dito tayo ngayon sa Antipolo, Sitio Bibit, no? So dito tayo may pag 1v1 para sa pinapamano-mano nating sapatos. And syempre, dito na kaya makukuha to. Good luck sa mga kalaban natin ngayon. Galingan nyo para makuha nyo na to. Syempre kasama natin yung tropa natin, Kevin. Grabe, sulit na suporta talaga. Yun mga kawaray, no? Uumpisa na natin yung mano-mano challenge natin. And syempre, yung undefeated shoes natin, no? Na pinapa-mano-mano challenge natin. So, makukuha na kaya ngayon. At tawagin natin yung mga kalaban natin. Boy, B-Boy Shega. So yun, siya si B-Boy Shega. Laban natin dito sa Antipolo. Kita nyo naman, napakalayo pa. Pero kahit saan man yan, sa abot ng mga kaya natin, pupuntahan natin yan. Basta kumakasa sa mano-mano challenge natin, no? Uumpisa na natin yung game. Bali yung rules natin, 1-7 lang para mabilis. One stop winner's ball. Yun lang. So yun guys, no? Uumpisa na natin. Right. Shout out kay Sir Land Vlog. Bali siya rin yung nag-invite sa atin dito para makalaro tayo dito sa court nila. So solid yan. Guys, paki-follow na lang din siya. Solid, napaka-bait ni sir. Lakas. Okay, akin. Nice. Galing. Papalaban tayo rito ah. Wala, Zero. Bang! 2-0. Good. Ay, good yan. Di ako tumawag. Pagod na. Foul.
Nice. Ouch! Grabe 2-0. Grabe depensa to. Puspa din ah. Siyam guard combo. Ubra kaya. Oh, dito na. Oh, hanggang dito na lang to ah. Patay! Ito yung makalusot. 3-0. Foul, foul. Foul. Nice foul! Patay. Ah! Patay. Ay, 4-1. Grabe. Winan lang tayo. Malas din, may pasok yung mga layup natin.
Patay. Sige, tira. Mamadali ka naman. Five two. Five four, 5-4. May akin. Last warning. Sean, last warning. 6-5. Nakahabol pa tayo. Tigas dumibensa na kalaban natin. Ball! Bang, bang. Game ball! Siya, grabe yun. Grabe. Pinahirapan tayo na sobra noon. Grabe, napakaganda ng laban yun. Pinakamaganda yung laban niya yun. Yan, maraming salamat sa experience kay Kuya, no? So, talagang pagod na pagod ako. Woo! Alright! Way later, I found Jigga in my lifetime. I'm catching up and still can't sleep at nighttime. So much going on.